Yan guys, so papasok na tayo ngayon dito sa aircraft. Ito yung part 2 natin. This time, yung travel naman papunta galing ng Taipei. Papunta na San Francisco. So tingnan natin ha, yung pagkakaiba. Doon sa Manila to Taipei. Now to Taipei going to San Francisco. Turn right, please. Go to the board. Go straight to the right, please. Hi, sir. Say hi. Hi. So, yun ang business class. Yan. Pero hindi tayo sa business class. Hindi tayo sa dulo. So, dito tayo sa dulo. 61, this is... So, now, nandito na tayo, nakaupo na. And we're going to wait for our flight going to San Francisco. So, ito ang kanilang monitor. Yeah. Plus, nag-provide din sila ng blanket and Earphone. yung pillow. Tsura. Pillow. Dali naman, para kanina. Viva Air. Viva Air emblem. So ito guys, isa sa magandang feature ng Viva. They have their own TV. Kanilang headset. They have a rice crackers. Tayo mo na lang yung pagkain nila. So we're heading from Taipei. Ay, wala. Malapit na ng Okinawa. Let's just look at our map. Kanilang first meal. Kalimutan natin to. Save yung kanilang fruits. And then they have salad. Meron silang bread and butter. At ito, ano ba to? Parang pudding. Let's eat. Tingnan natin yung chicken. Parang kapareho lang ata ito ng kanina. Pwede pizza. Ay ba? Pasta pala. Pwede pasta pala yun. Di ba rice ba sa'yo? Ano sa'yo? Chicken din pero pasta siya. Puro penny pasta. Okay, sa'yo ano ka ng pagkain. Hindi naman nakakain eh. Whether it is rice or pasta. Hindi lang naman. So yeah. They also have here small butter. Manapin yung chicken.
carrots. Let's taste the chicken. Pasta. Broccoli lang tayo. Sarap ba? Wait, luto. Pwede na rin. Sarap naman. Ayan ang kanilang salad. Let's try. Seaweed siya. Tingnan natin yung shrimp. Parang yung kanina rin nata. Ano to? May noodles pala to. Parang meron siyang noodles. Yung seaweeds lang kainin ko. May konting noodles mahalo. Balik tayo sa chicken. Hi guys, patuloy lang tayo sa update natin dito sa madaling araw na ngayon dito, and meron silang binigay na merienda. Ayan, may pa sandwich sila. Yan yung iba. Ayan. So in fairness, meron silang care. Design egg sandwich. Yeah. So meron dong ham at saka may egg at may vegetable. Pero of course, hindi natin kakainin masyado yung kanyang bun to keep us low carb. So kain muna kami ulit guys. Yan guys, around 2 hours na lang. We're going to reach our destination, San Francisco. And again, ito yung huling serving ng meal nila dito. Ipapakita ko sa inyo. So may choices kayo whether yung porridge with chicken, lugaw yun sa breakfast nila, or this one is the cheese omelette with potatoes and sausage, broccoli. Then they have croissant. O yan yung gusto mo kanina, yung croissant. And then they have jam, I think. Okay, meron silang jam. And meron pa rin sila nung fruits. This one is, I think, apple. Ano ito? Cantaloupe? Hindi ko alam yung isa. Parang, I don't know. And of course, they have meron din silang sinerve na yogurt. So, yan. So, yan yung ating mga ita-try at titingnan. So far, okay naman yung kanilang mga servings. Masarap naman yung pagkain nila dito. Kaya lang yun nga, dalawang meal plus yung pinaka-merienda kanina is yung tinapay. Yan. Yan. Kaya lang hindi namin yun yung tinapay, of course, dahil nga low carb tayo. So, try natin ngayon. Tikman natin yung cheese omelette. This is a cheese omelette. Cheese omelette.
let's try the sausage. Parang siyang yung mga ano rin, Korean sausage. So yun guys, nag-serve din ng coffee. Yan. Nahalo ko na yung creamer. Plus, also, they also have, at least meron silang low carb sweetener na equal. So yan yung mga pagkain dito guys sa Iba Air. If you happen to book, no, papunta ng US, Taipei, kung yung mga pagkain na na-offer nila as of now, 2024. Now, so we have an enjoyable experience here. No? Okay naman siya kasi pagkain na maluwag, hindi masyadong matao, kaya kanina 3 kami dito pero lumipat na lang yung isa namin katabi dahil ang daming spasyo pa doon na maluwag. Na-occupy namin to, so nakahiga kami dito kami. Tapos may sarili kang monitor. Okay? Ano masasabi mo sa IVA? Are you happy with the IVA? Great. I would say 10 to 10. Okay. Okay naman ang IVA. They serve meals to us. And Yeah. the accommodation is good. Good meals. Yeah, the meals. Kaya yun lang. So guys, again, I hope this is another learning experience for us. And again, napagbigay kami ng information sa inyo kung nakita nyo yung video na to. So, tapusin ko na yung vlog dito guys dahil mamaya alam na kami sa San Francisco. So, this will be a different vlog naman. No? Yung kung kami papasyalan, isama ko kayo doon. Please, sundan niyo yung mga ibang vlogs ko pa.